good morning mga kaibigan. Magandang buhay po tayo sa ating lahat. Ayan. Magpapakain sa ating mga alagang kalapati. Bibigyan ko tayo ng pagkain sa ating mga alagang kalapati. Sisimulan na po tayo. Bibigyan po natin ng pagkain natin mga kalapati. Magsisimula tayo pero niya lang po. Nandito na po sila. Sigurado. Mag-aarapin lang po yan. Naglalapitan na mga alaga natin, mga kalapate, boss, kulog. Ayan, ikot natin ng pagkain pa sa ganon, bakit nila. At mamaya makikita nyo rin, nakaikot sila sa akin. Nakatutuwa talaga pag nakita nyo sila ay nakaikot sa akin. Ang sarap-sarap kasi sa pakaramdam. Pag hinahagisa mo sila ng pagkain at talagang makikita mo, talagang nagliliparan sila, papalapit sa iyo. At syempre, katulad niya, binubudburan ko sila paikot. Mamaya makikita mo, nakapaikot na sila sa akin. Ito kasi mga ibon na ito na ang ginawa kong libangan dito. At saka ito ang parang second family ko dito sa Dua Qatar. Ay kita nyo nga, ayan kakaunti pa yan, parami pa ng parami, ayan umiikot-ikot na sila sa akin, umiikot-ikot na. Kasi yung budbud ko ng pagkain paikot sa akin, kaya sinusundan ko yan. Ayan, dadami pa yan, dadami pa kasi yung iba wala pa Ayan, marami kaya yan mga ibon yan. Masarap sa pakiramdam Kaya ginagawa ko dito mga kabayan, mga kapatid, sa every week mga 3 times ko silang hinahagisan ng pagkain. Pero marami naman nagbibigay ng pagkain dyan, yung mga namamasyal dito. At saka yung security guard dito, kasi every morning nagbibigay talaga sila ng pagkain. Ayan, diba? Parami pa ng parami, nakaikot sila, diba? Sarap-sarap na si pakaramdam pagka nakita mo sila nakaikot na ganyan. Lipad-lipad pa yan. Ayan kita nyo, napakaganda niya. Napakagandang pagmasdan. Lalo na pag yung medyo lilipad sila ng mataas-taas, tapos biglang bababa sa harapan mo, yung parang biglang maglalanding. Mega shoutout nga pala sa aking ka-team, sa ating international primer support. Mega shoutout po sa inyo mga kapatid, lalo na po sa ating mga admins. Siyempre, sa pangunguna ni Ma'am Kat Perfection, ayan. At mega shoutout po sa lahat po ng member. Mabuhay po kayo. At maraming salamat po sa inyong mga walang sawang pagsuporta kay Kulog Vlogs. Mabuhay!
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on. Pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Ayan po mga kaibigan, nakataga naman po ang ating mga alagang kalapati. At napakarami po sila, naubos na po yung pagkain ko. Kaya ayan, nakataga sila, napakarami po sila. Kaya balik kayo nyo, bali 2 kilog kalahati yung pagkain na yun. Yun po ang ating ginagawa mga kapatid. Napakarami po yan. Siyempre, maraming salamat po. Lalo na po sa lahat po na sumusuporta sa akin. At sa buong team ng ABS International, International Support. Maraming salamat po. Okay, see you in the next video. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. God bless.